Magandang araw mga kaharbesta. Naririto na naman po tayong muli sa isang uh, episode ng Gintong Aral Handog ng Golden Harvesta. At ang topic natin ngayong araw ay about powering process. Ano-ano so, ba ang nangyayari sa isang inahin bago siya manganak, habang siya nanganganak, at pagkatapos na niyang manganak. Ano? Pinili po namin ang topic na ito dahil may mga ilang mga hug racers tayong nakakausap na kalimitang itinatanong ay eh yung pa, bakit ba nahihirapan ng inahin na mailabas ng kanyang biik na kadalasan ay nagiging sanhi ng pagkamatay ng mga biik sa loob ng sinapupunan o no, ng matres. So, pinili po namin ito para mabigyan tayo ng information para makaiwas sa stillbirth. No? So, yung ibinilalabas ng inahin natin ng mga biik, nabuo naman pero walang buhay. Muli, ako po ang inyong lingkod, si Romulo Parayaw, isa po akong veterinarian at kasalukuyang National Technical Support Manager ng Golden Harvesta para sa Harvesta Feeds at Genesis Genetics. No? Ang amin pong kumpanya ay pinagsamang ang pwersa ng Southeast Feed Corporation ng Pilipinas at ng Well Hope Feed Corporation in China. At ito po ay nagsimula noong taong 2016. No? Parehong kumpanya po ay uh, naka-invest sa agriculture at nakapokus po sila sa hog industry. Noong 2019, no, uh, tinake po ng Golden Harvest ang opportunity na maging nucleus farm ng Genesis Genetics sa Pilipinas. At ito po ang naging exclusive na Producers and Distributor ng Genesis Genetics dito sa bansa. Ang Genesis Genetics po ay ang world largest independent producers of high health registered pure breed in the world. At sa katunayan, they own 80% of the registered breed uh, in Canada. no. And uh, nakapokus lamang po sila sa tatlong uh, importanteng uh, breed. no, The red Jersey Duroc para sa terminal uh, line and Yorkshire and Landrace para sa maternal line. Itong uh, DLY breeding program ang isa sa ang perfect match no para sa isang matubong pag-aalaga ng baboy. And then para sa topic natin ngayon, ano ba ang importance na malaman natin ang farrowing process no? Una, gusto natin maunawaan yung proseso ng panganganak ng inahing baboy. No? Know the normal farrowing process of the sow. Second, ano ba ang stillbirth? Bakit kailangan nating maiwasan yung pagkakaroon nito? Ang pagbilang po natin ng uh, biik ay hindi nagmumula kapag lumabas na siya sa nanay. Ano? Ang gusto natin, nagsisimilya pa lang tayo sa naglalanding baboy marami na dapat biik na ilalabas, no? mapuproduce. Pero, anong saisay nito? Kapag ilalabas ng inahin sa ay patay na. No? Wala na siyang buhay. Ano ang mga common practices natin sa pagpapaanak ng inahing baboy? No? Na kuminsan, ito pa pala ang nagiging sanhi ng pagkakaroon ng kahirapan ng ating inahin sa panganganak. No? Na kadalasang nauuwi sa pagkamatay ng mga biik natin sa loob. Tanong na pang-apat, kailan ba dapat magbibigay ng intervention sa inahing nanganganak? No? Uh, kailangan ba? Unang biik pa lang, nakikialam na tayo. No? So, kaya pa ba ng inahing maglabas no? ng ikalawang biik? At kinakailangan na ba nating makialam? Tunghayan po natin dito sa ating topic ngayon. No? So, ano ba ang mga common causes ng stillbirth na alam natin? O bakit ba nahihirapan ang mga inahin nating mga anak? Okay. Mamaya po, subukan natin kung masasagot natin lahat ng mga nasa isip nating mga uh, rason. No? Ang gusto po namin ipaunawa ngayon dito sa topic natin, ang maximum hog profits natin no, ay nakasalalay sa live-born piglets sa tayo sa mga islang ng uh, millennials or ng general uh, gen Z no? live born piglet is the key no? so mas maraming buhay na biik na ilalabas ang ating inahin mas tumataas ang profitability natin sa pagbababuyan natin tungayan po natin ang uh, ilan no sa mga inahin na nanganak no dun sa mga genesis na uh, naibenta nating mga F1 Kung mapapansin po natin, ano, karamihan sa Inhen na magkakatabi dito ay maraming piglet. Ito ang pangarap ng bawat isang magbababoy. Okay? Tuloy po natin yung topic natin. No? ano ba yung parwing or yung parturition? No? Sabi sa dictionary ni Oxford, ito yung act of giving birth to the young. No? At may tatlong proseso po ito. Una is yung opening of the cervix, expulsion of the fetus, ang pangalawa, at ang ikatlo ay yung expulsion ng uh, placenta. So dito po sa ating diagram, ang nag initiate ng paglabas ng biik ay hindi po yung inahin. No? Kung hindi, yung piglet brain. Sa biik, magmumula kung kaya na ba niyang mabuhay sa loob, ay sa labas. No? Kaya gusto na niyang lumabas. No? binibigyan niya ng senya si nanay, nay gusto ko nang lumabas, kaya ko nang mabuhay. Yan. Pagka ngayon yung biik ay nagsignal na sa nanay, maglalabas po siya ng mga uh, substances or hormone sa dugo, no? And uh, mag initiate po ito ng proseso. So, maglalabas ng corticosteroid ang ating inahin and then yung placenta niya maapektuhan. Magsisignal na po ito ng sequence ng events na magsisimula na siya mga na. At ang una pong nangyayari, maglalabas po ang placenta ng prostaglandin, Yung pong hormone, 'no. Mas common na kilala natin na uh, 'yung brand niya, 'no. Yung prostaglandin na yung lutealize, 'no. So ginagamit natin ito to terminate yung mga overdue sow, 'no. So yung prostaglandin, papatayin niya po yung corpus luteum na siyang naglalabas ng Pregnancy hormone na mas kilala natin sa progesterone. Okay? So, pagka nawala na yung progesterone, magsisimula na po yung parowing process. Papaliwanag po natin in detail yung mga hormone na yan sa medyo gitna ng ating discussion. Mga factors na nakaka-apek, no? Sa pagkakaroon ng difficulty or prolonged uh, parowing. Eh, first is yung cell condition, no? Kaya po, dito sa Genesis, minamonitor po natin yung ating mga inahin every 30 days. Ano? Uh, ginagamitan natin ng saw caliper para manaman natin kung yung tamang backfat niya o yung tamang body score niya ay namimit natin at namamanage natin through nutrition. Ano? Uh, pag marami ang anak ng inahin na nasa loob ng sinapupunan, definitely mahaba ang time na kakailangan niya para siya mga anak. Siyempre, pag napagod ang ating inahin, pwedeng sa stress or mismo sa uh, kapaguran niya doon sa paglilabor. May primary exhaustion din tayong tinatawag at ito kumisan yung dalam mismo nung inahin sa sarili niya. Sabi dito, kapag ka mataba ang inahin natin o ang dumalaga natin, medyo mahirapan siya mga anak. Alam naman po natin lahat yun, No? kapag ka siya ay nalagay sa hot or humid na panahon, no? Natapat siya dun sa panahon napakainit. Hindi siya komportable. So, balisa siya, hindi siya makapanganak ng mabuti. Meron ding inahin tayo na kaya nahihirap ang mga anak dahil may mineral deficiency, no? Especially calcium, no? Ang calcium po ay kailangan ng ating muscle contraction. At alam natin na kapag nanganganak ang isang inahin, yung muscle, no, ng matres ang siyang pumipiga para mailabas ang biig. So kapag wala siyang calcium or kakaunti ang calcium niya sa dugo, definitely yung kanyang contraction ay hindi ganun ka forceful. No? So hirap siyang maglabas. And sabi na iba, may genetics. No? So sabi natin, hindi lahat ng baboy na may kasariang pang babae ay magiging magaling na nanay. Merong iba na uh, sa lang natin dahil Uh, physically, pag nakita natin lahat ng uh, mga features ng isang mga, mga kababaihan o babae ay ginagawa nating uh, breeder no second meron din tinatawag na secondary exhaustion no ito naman yung pagod na dala nung paglelabor mismo no so una nakikita doon sa mga inahin na maraming biik no na ilalabas Siyempre, dati ang inahin natin ang anak sampu lang eh medyo comfortable na si Ron. Pero sa Genesis po, nanganganak ng labing pito hanggang dalawang po or more. No? So may extra another uh, series. No? Kung baga merong episode 2, nakayari na siya sa sampo, meron po siya palang sampong ilalabas ulit. So napapagod yung ating mga inahen. Pagka uh, may oversized piglet, definitely yung mga oversized piglet mahirap ilabas. May extra effort yan. Kaya madaling mapagod ng inahin kapag malalaki yung bihik na nailalabas. And very common, yung sinasabi natin, small pelvic size or yung opening ay maliit. In Tagalog, maliit ang sipit-sipitan. Mamaya po, aralin natin kung talaga bang may baboy na maliit ang sipit-sipitan. Next slide natin. Paliwanag natin yung anatomy of the pelvic inlet. Ito yung balakang. No? So, meron niyang sacrum, yung kulay dilaw and then yung uh, pelvic or na uh, bone ay yung kulay pula no left and right kung mapapansin niyo may mga dugtungan no yung joints na yan ay pinagdudugtong ng ligaments no so yung mga ligaments na may square ito po yung importante no uh, para doon sa pangangalaga niya ah uh, itong mga litid na ito ay kailangang magrelax para siya bumuka. Okay? every day uh na buhay ng baboy dahil naka-permits po 'yan, no? Ang trabaho niyan ay patatagin yung inahin. But during the the farrowing process, no, kailangan niya pong mag-relax. <clears throat> to show you the diagram, no? Kinrap ko lamang po yung picture kanina at ipapakita natin na dito sa unang picture na to, doon sa may araw na magkabila na pula, maliit lamang yung pagitan yung litid doon ay malit uh, maliit lang. Pero kapag manganak po yung baboy, dahil may hormone po na nire-release yung baboy na relaxin, yung pong litid na yan, nagre-relax po yan. No? With the help ng nguso ng biik na lumalabas dyan ng dahan-dahan, yun na po yung nagpapabukas ng ating sipit-sipitan. Unlimited naman po yung kayang i-relax ng ating litid. no? Basta bigyan mo lamang siya ng time. Kaya yung question na mayroong bang maliit ng sipit-sipitan ng mga baboy, parang wala po eh. No? Basta meron siyang tamang time na mapa-open yan, mapapalaki niya yan, mapapalabas niya yung biik. Sabi ko nga po, <coughs> every time na makikipagkwentuhan ako tungkol dito sa paruing process, yung hulmahan, ang siya nagdidikta kung gaano kalaki ang magiging laman. Alam na po nung inahin natin, na ang kanyang uh, hulmahan, yung kanyang uterus, eh, ang dapat lang niyang ilalagay doon ay yung lalawas lang doon sa pelvic inlet. No? So, hindi siya gagawa ng malaking biik na hindi kayang ilabas. Tingnan po natin kung totoo yung ating theory. No? Pangatlo na factor na nakaka-apekto sa panganak ng baboy ay yung kanyang mga hormone. Unang hormone niya is yung progesterone. Kung mapapansin niyo po, mataas yan. No? Bumababa lamang yan within two days bago siya manganak uh, dahil yung pong corpus luteum na sinasabi natin kanina, pinapatay na nung prostaglandin na hormone. No? Sa so, susunod po, makikita natin yung hormone na prostaglandin. Yung estrogen, so ito po yung female hormone. No? So kung makikita nyo po yung estrogen, uh, lahat ng babae may estrogen. Uh, tumataas naman siya bago siya uh, manganak. So, itong estrogen na ito, initially, siya yung responsible for uh, contraction nung, nung matres, no? Yung movement. Alam natin na noong sinimilahan natin yung baboy, hinihitit niyan yung semen. No? Dahil may sariling movement yung matres. Papasok. Pero ngayon, ang movement naman na inflammation ng estrogen ay palabas. Ina-arrange na po niya yung biik papunta sa uh, out, ano? Papunta dun sa sipit-sipita. And next na important na hormone is yung prostaglandin F2 alpha. So ito pong prostaglandin, kung mapapasin nyo, wala siya dati. Pero two days bago siya manganak, bigla pong tataas yung prostaglandin. No? So ito po yung papatay sa corpus luteum na siyang nagpo ng progesterone. Kaya mag, makita nyo po, magpapalit. Habang tumataas yung prostaglandin, F2-alpha, bumababa yung progesterone niya prolactin. Siyempre, piniprepare na po natin yung uh, underline o yung mammary ng ating baboy. Nagkagawa na siya ng gatas or colostrum. No? Yun yung kanyang first uh, milk. So, kung mapapasin nyo, biglang tataas yan. And then, andon pa rin yung hormone ng prolactin kahit tapos na siya mga anak. Ito po yung pinaka hormone para sa pagbuka ng sipit-sipitan ng ating alagang baboy yung relaxing. No? Tumataas ito mula 36 to twenty uh, 24 hours bago siya manganap. No? Dahil i-relax niya po yung ligament ng pelvic bone. Okay? So, kung mapapansin niyo po, pag ito, meron ng biik na lumabas, no? yung zero time, mawawala na siya at hindi na siya pwedeng bumalik. No? So, kailangan nating bigyan ng tamang time si relaxing para ma-open niya yung cervix within 24 hours. Huh? No? Wag nating apurahin. Okay. Next na hormone is yung oxytocin. Slowly, imi-increase po yan mga 7 or 6 hours before the first piglet. No? So, tataas lamang siya no? kapag uh, malaki na yung opening sinisimulan na po siyang ilabas no uh, inilalabas niya na yung B, no dito gusto ko pong ibigay ng emphasis yung relaxin yung pag-open dahil dito tayo madalas no nagkakaroon ng error kapag uh, ka mo yung biik nandoon na yung uso sa sipit-sipitan sa ano ano nararamdaman natin natatakot na tayo, baka mamatay na yung biik sa sipit -sipitan. Kasi nakaipit na siya doon sa dalawang buto. Reminder lang po, kapag ang pusod ng biik ay nakakabit pa sa matres ng nanay, yun yung kanyang mananatiling life support. Ang pumipintig pa sa puso ay ang nanay, at ang humihinga pa ay ang nanay. Ang biik po hindi hinga. So kahit nakaipit siya dyan, sa loob ng 24 oras, hindi po yan dapat mamatay. Okay? Eh? Ngayon, pag hinugot natin yung biik na yan, na unang-una pa lang nalalabas, na mayroong kasamang puwersa, yung pong pagbuka noong sipit-sipitan, hindi na madadagdagan. No? Kung ano na yung pinaghugutan natin, siya na. Kaya lahat ng susunod na biik sa kanya, kapag medyo mas maliit sa kanya, medyo okay. Pero kapag medyo mas malaki sa kanya or similar sa size niya, kailangan mo ng tulungan. Kasi ang pinto hanggang doon lang naka-open. Okay? Ito pa ang isang pinakamalaking problema na madalas nangyayari. Kapag mayroon ng lumabas na dumi ng biik, mayroon ng katas na lumabas, no? at nakakapa na yung biik doon, pinapasok natin yung kamay natin sa loob. Pag naipasok mo na 'yan sa sipit-sipitan at nilabas mo 'yan, anong signal na naibigay mo sa utak ng inahin na baboy? May biik nang lumabas. Kailangan mo nang tanggalin yung relaxing, taasan mo na yung oxytocin para makalabas na yung mga biik. Hindi naman po alam ng inahin natin na ang lumabas A uh, pumasok doon at lumabas ay kamay mo. No? Nakatalikod po kasi. Di ba? So, hindi niya alam na hindi pa pala biik yun. Pero, dahil doon sa sensor, doon sa sipit-sipitan, alam niyang may dumaan na na isang bagay. Magsisignal na po yun sa utak. Tanggalin mo na yung relaxing oxytocin na. Yan na. Pag may oxytocin na, panay na po ang contraction. No? Ano ba ang negatibong impact sa panganganak ng baboy kapag panay ang hilab pero walang mailabas? Mamaya po, tunghayan natin kung masasagot natin yan. Mayroon pong natural oxytocin. Tinan niyo po yung araw na pula. Mayroong natural oxytocin ang baboy sa loob ng anim na oras. 5 no? five to 6 hours habang siya ay nanganganak. So, literally, hindi niya kailangan ng oxytocin. Meron siyang hormone para dyan. Okay? Hanggat may nararamdamang biiks at yan-yan, mayroong hormone na hinihingi yan sa utak ng inahin. Okay? Kaya yung pagbibigay natin ng oxytocin, sometimes, hindi pala niya kailangan. Fourth, factor is the piglet factor. For example, yung piglet size. Siyempre, mas malaki yung uh, biik. mas malaki or mas mahirap niyang may labas. May extra effort, sabi ko nga. No? Pangalawa, kapag mali yung presentation ng big. Dito sa illustration na to, ito po yung mga maling position. No? For example, yung cranial, ulo lang yung nauna, yung, yung kanyang uh, kamay o yung paa sa unahan ay naiiwan. No? So, mali po yun. No? ang dapat na pwesto ng isang bagong panak na biik ay parang nagsuswimming. Nauna yung dalawang kamay, sunod ang ulo. Okay? So, yung cranial position ay mali. Yung caudal presentation o yung paa ang uh, sa hulihan ang unang lalabas. Mailalabas po niya yung normal. Yung bridge position kung saan yun namang nauna yung pigi. You no? Know, na ilalabas at naiwan yung dalawang huling paa sa loob. So, ang Intervention na pwedeng gawin natin dyan is ilabas yung dalawang paa and then hilahin palabas. Yung transverse is yung patagilid na lalabas at yung pole presentation ay yun namang nakatungo yung biig. No? <clears throat> yung mga ganitong maling presentation, meron naman pong paraan ng inahin para maitama ito rin. Eh. Kahit di tayo mag-intervene. Paano? Pagka po yung inahin ramdam niyang matagal na umiir siya pero hindi mailabas. May tendency yung inahin yan. Tatayo yan. No? Pag tumayo yan, by gravity, bababa yung matres kasi marami pang lamang biik. By gravity, bababa yung biik na naka-present na doon sa labasan. And, pag humiga po ulit yung inahin, usually, kung nakahiga yan sa kaliwa, hihiga naman yan sa kanan. Mapapansin nyo po, marere-orient yung biik sa loob. No? Kaya, mayroong sariling paraan ng inahin na makapaglabas niya ng biik. Kahit itong mga medyo error in presentation na yan, nakakaya niya yan. Okay? Kaya nga, yung mga wild pigs natin, wala na mga assistant sa bundok eh, pero nanganganak. Okay? Ang natutunan natin pamamaraan ay sa pag-aalaga ng biik, siyempre yung assisted farrowing, yun na yung nakikita alam tayo, nililinis natin ang biik, pinupunasan ng paper towel or ng basahan, ang nguso, tinatagal lahat ng fluid, may naglalagay ng powder para daw may sumipsip dun sa moisture or dun sa liquid na, nasa dikit, na nakadikit sa mga biek At meron naman tayong non-assisted farrowing. Ano? Sino na po sa inyo yung nakaranas na pagkagising sa umaga, nakalabas na lahat ng biek No? Nakapanganak na yung inahin. Kadalasan, kung oobserbahan natin yung inahin na tinulungan natin versus yung inahin na nanganak mag-isa, mas komportable pa no? na nakapanganak yung hindi natin na i-assist versus dun sa binigyan natin ng intervention. Kadalasan po, ganun ang nangyayari. Kaya po ako, no, mayroon pa kami pigiri, pinahinto ko po yung pakikialam ng caretaker dun sa nanganganak na inahin baboy. Pwede mo siyang panoorin, obserbahan mo siya, pag sa tingin mo talagang kailangan, kailangan na niya ng tulong, that's the time ka lang tutulong. Pero kung kaya niya, kaya mo lang. Well, kahit assisted or non-assisted yung parawing na gagawin natin, kailangan nagpiprepare tayo ng brooding area kung saan nakapagpo-provide tayo ng artificial heat doon sa biik para hindi siya maginaw. <coughs> Ayon po sa pag-aaral, ano, may mga uh, nag-aaral na tungkol sa dystocia or yung uh, prolonged uh, parwing, no? yung nahirapan yung inahin. Noong taong 1966 po, ano, uh, 0.25 lamang ang nagkaroon ng difficulty sa panganganak. Ibig sabihin, isa sa apat na raan na baboy ang nagkaroon ng problema ng kahirapan ng panganganak. No? Taong uh, 2004, wala pong record no, no na naitala kung ilan. Pero kapansin-pansin nung no 2019 at 2021 na record from 0.25 naging 11.5 po nung 2019 at naging 47% nung 2021. No? Siguro, dala na ito nung mga genetic improvement kung saan dumami na po ang mga piglets na nailalabas or naipapanganak ng isang inahin At dahil prolong ang kanyang paruing ay nagiging prone siya sa exhaustion o napapagod. No? Plus the factor na natutunan natin na magbigay ng oxytocin immediately after the first piglet was born. So, ano ba ang mga negative na naidudulot ng pagbibigay ng intervention? No? sa isang nanaanak na baboy. Ayon sa kwento po, ano, uh, ni Langen Dick, po ito sa uh, pig uh, ano pig site. No? Uh, ang prevalence ng stillborn ay 5 to 10 percent. Ano? And the most common size is yung prolonged parowing. Uh, dito po sa Pilipinas, uh, using yung ating Philippine Swine Foundation uh, uh annual no uh, record no na kinukuha sa mga farm ang average uh, total born po ng ating mga baboy ay 11.77 at ang buhay ay 10.93 so laging may allowance na parang isang biik no? ang namamatay during the time na ipinapanganak dito po sa mga nagbigay ng mga record ng mga unang nakapagpaanak na ng F1 ng Genesis no? sa record na naitaya nila ang average ng liter size born is 14.9 sa so first parity at ang buhay doon ay 13.5 may mga stillbirth po na naitala din okay? doon sa second parity no? tumaas na po yung liter size born naging 16.12 at ang buhay naman na ipinanganak ay 15. 85, no? So marami talaga yung production natin. Kaya lang may mga stillborn pa rin. Okay? Yung dystocia, no? Ito yung difficulty or prolonged labor during the birthing process. 5 to 20% daw po ng mga inahin natin ang nakakaranas nito at ang mga factor na nagko-contribute dito yung size ng biik nga, yung piglet presentation, issues sa reproductive tract, yung proper management, ano, yung nutrition during the gestation period, yung housing, and then yung pag intervene no, yung pagmamonitor sa inahin during sa panganganak. Madalas naragamit natin yung oxytocin, ano, ang sinasabi po ng mga research about oxytocin, pwede nating ibigay, no, pero dapat after nakapag-deliver na po dito sa study na to sa pig333.com dapat nakapag-deliver na siya ng seven piglets on her own bago ka magbigay ng oxytocin. No? Uh, po uh, normal lang siya, ang sabi ng uh, dito sa research na ito, nagkakaroon ng stillbirth after seven piglet. No? Napapagod na yung nanay. Hindi na niya gaano ma-expel yung piglet, may mga nawala, na na, na, namamatay. No? Also may bago ding study dito naman sila Lenin, no? Et al noong uh, 2009, no? Sabi nila, yung oxytocin ay eh, nagiging reason, no, sa pagputok nung nung uh, umbilical cord or yung pusod sa loob pa lang ng matres. Pag pumutok na yung pusod sa loob, definitely kakailanganin na ng biik, no? ng huminga kasi ang life support niya may bridge na no so dahil kailangan niya huminga masisinghot niya po yung mga fluid sa loob na ay magiging ng kanyang pagkamatay oxytocin should be limited no sa older parity cells at yung nakapanganak na siya ng kalahate no nung estimated ninyong dami ng big na ilalabas okay So sabi sa discussion sa kanya, no? Uh, dun sa pag-aaral nila na yan, 75% of the stillbirth were recorded after the eight pigs, no? was born. No? Nang normal, walang intervention. Pero kapag nagbigay sila ng one dose of oxytocin, mayroon ng stillbirth, no? 88% ang chance na magkaroon ng stillbirth bago pa lumabas yung ikalimang biik. Kaya napaka-importante kailan ba dapat ibinibigay ang oxytocin. Okay? Ibang sanhi ng uh, stillbirth, definitely may mga ibang sanhi yan, like yung bacteria, yung mycotoxicosis o yung mga amag, yung mga viruses, no? parvovirus, PRRS, circovirus, toxoplasmosis, and carbon monoxide poisoning. No? Ibang araw itong topic na ito, no? But, uh, ito po ay mga nagiging sanhiri ng bird So, in conclusion, is there a sound na mayroong small or uh, maliit na sipit-sipitan? Wala. Kailangan lang natin siyang bigyan ng time to undergo the process of uh, relaxing the ligament of the pelvic bones. Okay? Respetuhin lang natin yung parawing process. Do we need manual pulling or intervention every 15 minutes with no expulsion? Observe the sign. Kapag ka frequent yung contraction, no? Tapos walang biik na lumalabas. Maaaring mayroong obstruction. So pwede tayong mag-insert ng kamay, no? Kuhanin yung nakabara or patayuin yung inahin. Intayin siya ulit mahiga. And observe ulit, no? So hindi naman every 15 minutes, no? Bayaan niyo naman mapahinga yung inahin. Huwag po natin gawing parang makina na Naka-sequence ka na every 15 minutes dukot ng dukot no napapagod din po yung nanay okay not all prolonged farrowing is due to the lack of oxytocin kapag umiiri pa ibig sabihin hindi niya kailangan ng injection some may have mineral de de deficiency like lack of calcium sabi natin ang calcium ay uh, important in muscle contraction no kaya nga may tinatawag ay clamp siya, no na wala ng ganan ng pag-contraction, na lang siya dyan. So, we may inject 20 ml of DCM or CBG if the sow show regular contraction. No? Lagi siyang umiire. Pero ma maiksi lang. Tapos parang walang lakas. No? So, calcium play a major role in the muscle contraction. When is the best time no, to inject oxytocin? So, sabi natin kanina, nagkakaroon ng stillbirth after the 8th piglet. No? Sabi nyo sa isang study, after the fifth piglet, so it's safe, mag-inject tayo ng oxytocin. Kung talagang sa tingin niyo hindi umiire yung inyong baboy, after five to six piglets. Okay? This may reduce yung risk ng magkaroon ng, ng stillbirth. Again, pag isang biik pa lang, sinaksakan mo na, there are greater, 88% chance na magkaroon ng stillbirth doon pa lang sa bago magkaroon ng ikalimang biik. Napakasayang po niya. No? Again, feeding management, body score monitoring and maintenance during gestation period may reduce the risk of primary exhaustion. Huwag nating patabain. Definitely, sinasabi natin sa Genesis, dapat 80% of your sow population ay nasa ideal uh, body score. 10% may be lean, 10% may be fat, but 80% should be on the ideal. Meron po tayong tools, no? yung ating saw caliper na pwedeng gamitin for monitoring. Yan just lang natin yung uh, pagpapakain para mapanatili natin yung body score niya. Sa Genesis po, uh, We do not recommend bump feeding. You know? Nakasanayan na natin yan. Bago mga nakinahin, usually pag 90 days na, itanataas na natin yung pakain dahil ina natin na yung biik kailangan natin palakihin. In Genesis, we don't recommend bump feeding. Kasi, what if, kaunti pala ang anak sa loob, yung extra pakain mo ay gagamitin ng inahin para siya tumaba. Nag mag yan sa na-overcondition. At ang tumabang inahin, definitely, hindi kakain yan agad after mga anak. And uh, pag hindi siya kumain, wala siyang uh, uh, precursor o wala siyang materialis sa paggawa ng gatas, pag wala siyang gatas, definitely ang bi biik niya, hindi niya mapapalaki ng tama. Okay. Uh, this will be my last slide. no? Uh, thank you for listening. Again, ang gusto namin ipaunawa uh, sa atin, ang maximum hog profits, live-born piglet is the key. Okay? Meron po akong gusto nyo share sa atin, isang Chinese proverb, One moment of patience may ward off greater disaster. Yung bayaan mo lang yung proseso ng dumaan, maaaring makaiwas ka sa malaking uh, problema. But, one moment of impatience may ruin a whole life. Mamali lang tayo ng dukot sa isang inahin na hindi pa lumalabas ang biik. Malamang sa malamang yung inahin na yun, kakatayo na yun. Lahat po tayo magbababoy dito and we have experience that no, na kapag ang inahin hindi pa nakapaglalabas ng biig, dinukot mo na. Sigurado, mahihirapan na yung mga anak. Again, maraming salamat. Kung meron po kayong question, post it in the comment section and we will uh, try to reply or uh, answer that no, in the chat box.